Good morning. Punta kami ng dad ko sa Latag. So, sa Quezon yun. Sa Quezon. Gusto mo maging tinola? Look at that. Perfect. Let's go! Sumisikat na ang araw. Pasalubungin natin ang araw na sa harap natin. We're headed toward east. Yes. Wow! Ang linaw ng bundok. Grabe. Kung nakikita nyo lang to, napakalinaw sa totoo. Part na medyo secluded dito. Magubat. Ang ganda dito. May sasakyan. Ito yung pabalik papuntang Dolores. Ay! Oo nga. Dito nga tayo. Wow, grabe. Paula ka ha. Kaya. Tulak na lang kaysa madulas. Basta kasi ang kalsada tapos paakyat ang taas. Grabe. Sabi ako. Sobrang taas. Grabe yung puti. Kailangan tanggalin para hindi madulas.
Ito, technique ng pag-alis ng putik. Yung gilid ng kalsada. Ayan. Pilipit na. Ako, may basura na naman. Ano ba yan? Ano? Sa bayan. Sa may ano, ang start nila sa bigat eh. Kahit na ano yan eh. Ang ano na lang kasi titigil ka na. Oo. Oo. Pag hindi mo na siya makontrol. Dito tayo tumigil yun. Wow! Ito, dire-diretso lang ito. Hindi ka titigil. Pag naarawan ng bundok, kitang-kita. Wala. Kaba. Kaikot yan yung papuntang Lukong. Oo. Pero hindi tayo dyan dadaan. Ingat. Salamat. Oh, dito yung binila natin ng kamatis, mga baby ah. Oo. Dito tayo bumili ng kamatis. Oo. Gaganda ng bahay oh. Beautiful. So beautiful. Pili kaming gulay. Dito naman naman kami sa bilihan ng kamatis. Wow. Yan ang kamatis farm. Ang ganda ng water tank nila oh. Morning. Ingat sa baba. Galing kayo doon? Morning. Salamat. Salamat. Ang ganda ng scenery, oo. May kabahayan doon. Yung Lukong housing siguro yun. O Lukong ano. Wow. Ang ganda naman ng, ano ba ito? Tulay? Bakit may harang? Merong fence. Wow, grabe. Ang ganda. Morning.
Malusong na yan? Ala. Yung mga ganun, bilhin na natin ang tinda nila. Sige. Dagatan. Hindi pa, papunta pa lang kami. Yay! Pag-umagahan muna kami. Anong lugar to, bebe? Lukong Valley Farm. Hindi eh. Maria. Wow. Basta Maria Farm. Wow. Hi! Sinaya! So, magluluto kami ng umagahan namin. Si Dad ang chef. Hilig niya kasi yan. Pero sa bahay hindi siya nagluluto. Luluto si Dad. Luluto ako ng umagahin namin. Yay! Para makapagkami muna kami. Yan. Sasaing muna ako ng kanin namin. Siguro mga 1 takal lang ang lulutuin ko. Sakto pala 1 takal. Ayun. Wow, malapit na maluto. Malapit na tayo maluto, babe. Maya maya kakain na tayo. Ay, iano ko pa pala yung corned beef. Ito, kaya kong dalhin dato. Hello! Dito kami ngayon sa Hardin de Maria. Sa may... saan nga ba ito? Nakalimutan ko kung saan. Ay! Ano ba ang lugar to? Lukong Valley. Lukong Valley, ano siya? Sa Quezon. So yun. Sobrang ganda ng view. Na... Tuntua kami ng dad ko. So... Ayun. Meron na kaming kanin.
corned beef, mainit na kape. May umagahan na kami. Yes. Teka na be, kain na. Oh, kakain na ako. Change location kami, daming tao. Iwas kami sa tao. Kasi may COVID. Iwas COVID. Kain! Luto ni Dad. Oh, meron ka pa isang serving ha. Busog. Nagawa din natin to, Dad. Grabe, tagal na natin pangarap to. May isa-isa natin magawa lahat. Nakapanood namin ng YouTube channels. Like, laging gusto namin gawin ni Dad. Magluto sa ibang lugar. Oo. Okay pala ito start. Pero saan yung pure? Wala kasi yung pure foods eh, di ba? Yung pure foods kasi sobrang laki. Tapos, yan. ayun lang, sobrang laki lang. Yan. Pwede pa isang serving sa'yo. Ayan, saktong-sakto lang. Ano masasabi mo, Dad? Ang sarap na umagahan namin. Ang lamig dito. At saka, grabe ang katahimikan. Nakakabingin katahimikan. Maliban dun sa mga kuliglig ng mga hayop. Ang sarap. Ganda oh. Linisin na ni Dad. Gamit wipes. Kasi wala kaming tubig. Ayan. Sarap. Sarap ang umagahan. Parking lot namin. Ano nyo naman? Parang Christmas village. Ito yung mga ahon. Oo. Kuya, may ano ba? May paikot yan ang labas si Candelaria? Opo. Na-try mo na yun? Hindi pa po. Pero nakabot na po akong ganito ng kalsada. May nag-ano po Yung dyan. nagkakamote? May nagkakamote. Yan po si Jomar. May mga repolyo na Siyang po caretaker dyan. dito sa Hardin de Maria. Okay. Marami po na lusot na rin po mga bikers po dyan. Marami na Sa nakalusot. mga motor po. Okay. Salamat Jomar. Igagapang namin. Oo. Madadala sa amin ha. Pabalik-balik kami rito ha.